mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino. Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang hapon sa inyong lahat. Labis-labis kaming nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagtangkilik sa mga dramang aming tinatanghal. At sa ngayon, bibigyan nating buhay ay isang sulat na aming napili sa araw na ito, na ipinadala naman sa atin ng isang tagapakinig na gustong magtago sa pangalang Perla. Ganito ang sulat ni Perla. In love with you. Dear Tia Sofia, isa po ako sa mga libo-libo ninyong tagapakinig. Pero ang gustong-gusto kong pakinggan ay itong dramang Recuerdos de la Vida, na talaga namang nagbibigay aliw at kapupulutan ng aral sa buhay. Sa gaya kong nakikinig, ang hiling ko lang sana, itago niyo ako sa pangalang Perla ng Legazpi City. Medyo may edad na po ako noong nakipag-asawa sa isang katulad ko. At ang laging sinasabi sa akin ng aking kapitbahay, bakit hindi daw ako nag-isip? Kung bakit isa ring daw matanda ang aking naging karelasyon. At para malinaw sa inyo ang lahat kung paano nangyari ang mga kaganapan, ganito ang simula. Masaya ka ba sa piling ko? Hindi ka ba nagsisisi na nakipag-asawa sa akin? Hinding-hindi, Miro. Dahil mahal na mahal kita. Pero matanda na ako. Pareho lang naman tayo. 45 ka at 38 naman ako. Kung bakit ngayon lang tayo nagkakilala. Akala ko tatandang binata ako. Napakaswerte ko. Dahil nakatagpo ako ng babaeng mabait at maunawain. Alam mo, kahit may edad ka na, hindi ako nagsisisi. Dahil mabait ka at walang bisyo. Kung sakaling lasinggero ako, hindi mo ba ako magugustuhan? Depende yan. Alam mo, madalang na yung lalaking walang bisyo. Nagkakilala man tayo noon na may bisyo ka. Ipinakita mo naman na nagbago ka at tatanggapin kita. Ano pala ang sinasabi ng mga kapitbahay ninyo? Ako ang umuwi sa bahay ng babae.
Matanda na rin si Itay. At wala siyang kasama dito sa bahay. At saka marami ding mapapasukan na trabaho rito. Kaya andito na lang tayo. Oo, kahit anong klaseng trabaho, papasukan ko. Sanay ako sa hirap. Nakasalubong ko si Miro kahapon. Hindi niya ako nakilala samantalang pumunta pa kayo sa bahay. Hindi pa niya gaanong kilala ang mga tao dito kasi. Kaya siguro naninibago pa lang. Matanda na pala siya, no? Nahihirapang maglakad. Parang may rayuma. Ha? Ikaw kasi, di ka man lang nakapili ng mas matinong lalaki, yung mas bata sana. Sana yung lalaking pwede kayong iangat sa kabuhayan ni Pasyo. Hindi ka na nag-isip. Ano ba yan? Sige, auntie. Iwanan ko muna kayo dito. Pupunta pa kasi ako sa bukid. Tutulong ako na mag-ipon ng mga inaning palay. Nasaktan ka yata sa mga sinabi ko, Perla. Pero totoo naman, di ba? Totoo ang aking mga sinabi. Huwag mo nang pansinin ang tinang na yon. Walang alam gawin yung kundi mag-chismis, manira sa kapwa. Kung ano-ano ang pinapasaring sa akin. Hindi ako nagsisisi na naging asawa ko si Miro. Nagpapasalamat nga ako kasi naisipan mo pang makipag-asawa. Ay, sana'y mabigyan nyo na ako ng apaw at para meron akong kalaro kahit isa lang. Sana nga po. Si Miro nga pala, Itay. Ay, binalikan niya yung ibang palay. Ganon ba? Sige, Itay. Maiwan ko muna kayo dito. Magsasaing lang ako. Sige, anak. Oh, Miro. Ano bang ginagawa mo dyan? Bakit hindi ka pa matulog? Malalim na ang gabi. Ay, masakit ang pako. Namamanhid. Ay, matanda na talaga ang tao. Mas marami pa yata kung iniindang sakit kaysa kay tatay. May natira pa yatang langis dyan. Akin na at papahiran ko. Ay, anong kapalaran itong dumating sa ating mag-asawa. Ikaw naman. May awa ang Diyos. Ay, nako. Nababad kasi sa tubig ang mga paa mo. Kaya siguro nagkaganyan. Kung may iba lang sana na pwedeng mapasukan. Kahit sa construction na lang sana. Sige. Kakausapin ko yung pinsan ko. Sakaling pwede ka doon. Oo, sige. Magko-construction na lang ako. Mahirap sa bukid. Ipinagmamalaki ko ang aking asawa, Tia Sofia. Hindi siya pihikan sa trabaho. Kahit anong klaseng trabaho, kinakaya niya. Kung may hihingi ng tulong, tinutulungan niya. Nawala silang maririnig na reklamo. At nakapasok nga ito sa construction. Isang araw, pagdating niya sa bahay, napansin kong medyo lasing. At ganito nga ang mga sumunod na nangyari. In love with you till the end. Kinantyawan ako ng mga kasamahan ko sa construction. Kaya naginuman kami. Ay, ang bilis kong malasing. Mahirap naman kung hindi mo sila pagbigyan. Kaya lang, huwag madalas ha. Kasi bisyo na yan. Hindi na ako nakatanggi.
Habang hinihintay kaming sahuran, pinainom muna kami ng kontraktor. Oh, ito pala ang sahod ko. Muntik ko nang makalimutan. Hindi naman nabawasan ang sahod mo. Kompleto. Teka, sobra pa yata ito. Talagang sobra yan kasi dinagdagan ng kontraktor ng sahod namin. Bonus daw kasi magandang pagkagawa. Siya nga pala, hinto muna kami sa trabaho. Wala tayong magagawa. Pahinga ka muna. Bukas mangangahoy ako sa bundok. Ipaghanda mo ako ng babaunin ko, ha? Kahit sardinas lang o kaya ginisang alamang. May natira pa namang adobong manok dyan. Pero magluluto pa rin ako ng gulay. Mas malakas kang mangahoy kung gulay ang uulamin mo. Masarap din naman ang sardinas. Nakakabusog. Tapos sundan mo lang ng tubig. Busog na. Ayos na. Masipag din naman pala si Miro. Magkasama sila ni Densyo na nangahoy sa bundok. Wala pa daw materyales yung nagpapagawa ng bahay. Kaya tinigil pansamantala. Wala daw magawa kaya mangahoy muna siya. Ayaw niya kasing walang ginagawa. Kahit gaano masipag kung hindi makahawak ng 1,000. Wala rin. Gutom ang aabutin ninyo. Kahit walang pera, kumakain naman kami. Tinang, abay nandito ka pala. Anong balita? Wala pang okasyon dito sa atin. Galing ka yata sa bukid. Oo. Binisita ko lang ang mga tanim naming palay. Naku, malapit na ring anihin yung mga yon. Mabuti kung gano'n, Itay. May mga dayami na ba sa bukid? Kukuha ako. Nangingitlog na kasi yung mga manok ko. Wala pang dayami ngayon kasi hindi pa tag-anay. Ganun ba? Sige. Maiwan ko nga muna kayo. Saglit lang, magmerienda ka muna. Naglaga ako ng saging na saba. Sige. Sa wakas, nakabuo rin tayo. Laging mag-ingat, ha? Alagaan mo yung sarili mo. Kung may masamang mangyari dyan sa pinagbubuntis mo. Talagang mag-iingat ako palagi. Kasi ang sabi ng doktor, hindi daw makapit ang bata sa sinapupunan ko. Kung ganun, huwag kang magkikilos dito sa bahay. Ako na lang ang gagawa sa mga gawain dito. Bago ako pumasok sa trabaho. Matanda na raw kasi ako. Kaya ito, mahirap. Kaya mag-iingat ka. Kumain ka ng maraming gulay. Oo, mabubuhay ang ating anak. At ngayon pa lang, ihahanda natin ang kanyang kinabukasan. Oo, at gagawin ko lahat ng aking makakaya para mabigyan ko ng magandang kinabukasan ang ating magiging anak. Nako, walang tigil yung asawa mo sa pagtratrabaho. Madilim na nga, tinatapos pa rin yung pinapagawa sa kanya. Walang inaatrasan na trabaho si Miro, Itay. Walang kapaguran. Pero kung minsan, inaawat ko siya. Kapag gabi na kasi, marami na siyang nararamdaman na sakit. Siya nga pala, kailan naman kayo pupunta sa pamilya niya? Hindi pa daw ngayon, Itay. Baka mapaanak ako sa daan. Sa bagay. Muntik ko nang makalimutan. May binatang pumunta dito.
hinahanap si Miro. Bakit daw, itay? Hindi ko na nga natanong sa kanya. Pero ang sabi naman sa akin, babalik dito kapag may oras siya dahil may trabaho siya. Sino kaya yung naghahanap kay Miro, itay? Ako si Anthony, Auntie Perla. Magkapatid ang nanay ko at si Uncle Miro. Parang hindi kita nakita nung araw ng kasal namin. Nasa Manila po ako noon. May trabaho kasi ako. Sayang nga po hindi ako nakapunta. Tinulungan ako ni Uncle Miro noon sa pag-aaral ko. Oh, Anthony, nandito ka pala. Nabanggit sa akin ng aking biyanan na pumunta ka raw dito nung nagdaang araw. Mabuti naman at nakapasyal ka ulit. Opo, Uncle. Hindi ko kayo nadatnan nung una kong punta dito. Kaya bumalik ako. Namiss ko kayo. Ay, siya nga pala. Oh. Kunin niyo to. Bakit? Bakit itong pera na ito? Para saan? Pandagdag po yan sa gastusin nyo. Bibigyan ko ulit kayo kapag sumahod ulit ako, okay? Salamat ha. Kasi nabigyan mo kami ng iyong pinagpaguran. Ay, ang laki na ng tiyan mo, Perla. Kambal yata yan na. Huwag naman sana, auntie. Mahirap mag-alaga ng kambal. Ay, kung iyan ang kapalaran, may magagawa ka ba? Magkakaanak lang ako kahit isa. Masaya na ako. Ay. Teka, parang kilala ko ang bumababa sa tricycle na dumating ah. Si Anthony. Pamangkin ni Miro. Palagi na lang sa bahay si Anthony at Sofia. Ang mga taong hindi nakakakilala sa kanya ay iba ang kanilang iniisip laban sa kanya. Noong nanganak ako, tumulong si Anthony sa mga gastusin sa ospital. Kaya nahihiya ako noon. Madalas ding magbigay ng perang panggastos namin sa araw-araw. Nagpaalam siya nung ikakasal na at ganito ang mga sumunod na kaganapan. In love with you till the end. Ngayon pa lang binabati na kita, Anthony. Pasensya ka na ha. Kasi wala kaming maibigay na regalo sa iyo. Walang problema, Uncle. Mabati niyo lang ako, sapat na sa akin yan. Nalulungkot kasi ako kasi hindi naman kayo makapunta sa kasal ko. Naiintindihan ko naman kayo. Napakalayo kasi, sa Maynila pa. Sayang nga hindi ko masasaksihan ang pag-iisang dibdib nyo ng magiging asawa mo. At saka hindi pa pwedeng bumiyahe si baby kasi wala pang 1 taon. Matagal na naman bago ako makakabalik dito, Uncle. Hanggat hindi makabalik sa abroad ang aking mapapangasawa. Ang swerte mo. Nanggaling pala sa abroad ang mapapangasawa mo. Balak ko nga rin pumunta doon, Uncle, para makaipon din ako. Oo, Anthony. Ipagdarasal ko na matuloy ka doon para matulungan mo ang mga kamag-anak mong naghihirap. Kaya pala hindi ko na nakikita si Anthony dito.
kasi kinasal na pala siya at doon na sa Maynila nakatira. Ay, dito na lang sana ay kinasal para makatikim din tayo ng lechon. Napahiran naman sana ng mantika ang ating mga labi. Hindi nga nakapunta yung mga magulang niya, kaya kumuha na lang sila ng 2 saksi. Napakatipid naman. Kinasal, walang pera. Ang importante, kinasal na sila. Yung gagastusin nila, panimula na nila yon. Kaya pala lagi kitang nakikitang kumakain ng mangga. Naglilihi ka pala. Opo, itay. 1 taon pa lang ni baby. Ang akala ko nga, mabibiyayaan lang kami ng isang anak. Ay sana nga lalaki ang kasunod ni Bebe para dadami ang lahi ni Miro. Dapat lang, para may kasama akong magtrabaho kahit saan. Ay siya nga pala. Kumusta na rin kaya si Anthony? Hindi pa rin siguro nakakabalik ang asawa niya sa ibang bansa. Kasi ang sabi niya sa akin, oras na makaalis ang asawa niya, babalik siya dito. 3 buwan na ang nakakaraan. Baka naman inaayos ang kanyang papeles para makaalis na rin siya. Bumalik ako sa dati kong trabaho, Auntie Perla. Kaya lang, walang natitirang sahod. Si Carla nga ang nagbabayad sa aking boarding house eh. Ang bait naman ng asawa mo. Anong plano mo ngayon? Kawawang asawa ko na nagbabayad ng aking tinitirhan. Dahil wala ngang natitira sa sahod ko. Kaya minabuti ko na lang na umuwi sa atin. Tulungan ko na lang ang aking mga magulang sa bukid. Ano na lang ang sasabihin ng mga kapitbahay nyo doon? Nakapagtapos ka ng 4 na taon. Tapos ang bagsak mo lang pala ay isang magsasaka. Auntie, wala pong masama sa pagiging magsasaka. Siya nga pala. Eto, pinabibigay ni Carla. Baka kailangan mo ito, Anthony. Ang bait ni Anthony bago bumalik sa Maynila. Binilhan pa tayo ng cellphone. Kulang pa daw yan sa lahat ng binigay kong tulong sa kanya nung nag-aaral pa siya. Si Anthony ang tumatawag. Ikaw na lang ang kumausap sa kanya. Video call naman to. Ay, tayong 2 kumausap. Hello, Anthony. Kumusta ka na? Hello, Auntie. Uncle, pasensya na po kayo. Hindi na ako nakapagpaalam sa inyo ng maayos. Mamayang madaling araw ng flight ko. Ha? Ganun ba? Happy trip na lang sa'yo. Happy trip, pamangkin. Salamat, Auntie, Uncle. Susunduin ako ni Carla sa airport, doon sa California. Ha? Nasa California na palang asawa mo? Opo, Auntie. Isa po siyang nurse doon. Auntie, kung kailangan niyo po ng pera, magsabi lang po kayo, ha? Uncle. Oo, Anthony. Salamat, Anthony. Maninibago kami. Mahal na mahal ka namin ng uncle mo. Itinuring ka na naming tunay na anak. Mag-ingat ka palagi. Hanggang ngayon, nag-aaral pa sa kolehiyo ang 2 naming anak. Patuloy pa rin ang pagtulong sa amin ni Anthony.
Malaki daw ang utang na loob niya sa kanyang Uncle Miro. At nagpapasalamat kami sa kanya ng malaki. Nung nagbakasyon dito sa Pinas, pinalitan na niya ang binigay niyang cellphone sa amin. At ito ang ginagamit ko tuwing nagtatawagan kami. At ito rin ang tinuturing kong recuerdo. Hanggang dito na lang, Tia Sofia, at ako'y nagpapasalamat. Ang iyong kaibigan na sumulat sa inyo, Perla. fallen apart, gone. Salamat din sa iyong pagdulog sa ating programa, Perla. Hanggang dito na lang mga kaibigan, dito nagtatapos ang kwento ng buhay ni Perla dito sa ating dula. Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Perla ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions ay nihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod.